Breakfast time! Oras na ito, it's morning. Nagawa ko ng gluten-free pancakes sa mga bata, sa mga alaga kong Amerikano. So, ito po siya yung ginagamit namin. Yan yung flour, tapos yan nilagyan ng paborito ng bata. Tapos yun ang maple syrup, tapos may milk, tapos egg. Yan, tapos nagawa ko ng dalawang batch siya kasi marami sila. So, dalawang cup yung gagawin ko. Lagyan natin ng milk at egg. Yan lang. Stir natin. Dry siya, dagdagan nyo lang ng milk. Ayan. Hanggang ano siya yung consistent. Ayan, tapos i-stir lang siya. Yun lang, ganyan kadali. Gawa ng homemade pancakes. Ayan, ano na siya, ready na siya. Tapos, dahil gusto ng mga bata, ito, nilagay ko ng ito, yung semi-sweet chocolate chips. So, gluten-free din ito siya. So, yan. Ganito kadami yung nilalagay ko. Sige, halo lang ito. Kasi, ready na. Tapos, yung magano na. Yan. Then, yung fry pan ko. Sa pituin. Kailangan natin ng butter. Ready na, mainit na siya. So, lagyan na natin ng butter. Ayan. Tapos isang ganito. Ayan. Estimatein nyo na lang kung gaano kalaki. Ayan. Ayan. Huwag masyadong makapal. The other side. Ayan. Mas natin lang mag-brown yung likod. Ayan. Tapos i-flip lang siya. Kabila namang side yan. Ooh. Ayan. Ayan. That's it. Ganun lang kabilis. Ayan. Yan. Nagawa ko. Tapos yan na siya. Marami na kayong magawa sa dalawang cup. Masaya na yung mga bata sa breakfast nila. Sobrang sarap. There we go. This is my breakfast too. Kain din ako. Yeah. Yan. Tapos yan ang hot chocolate ko. Busog na. Ang tummy. Yan. Sobrang sarap. Mahal kita.
sa